Malakas na aromang dalang amoy nito. Napakaganda rin naman talaga gamitin. Nakakatulong, nagtataboy, lalo na rin sa mga ayaw natin. Kumuha lamang ako ng slice na lemon at yung pinaka-cloves po. Dito nga sa dalawang pinagsama natin, kaakit-akit at iba rin talaga ang halimuyak na aromang dala. Dito nga po sa pinaka-slice na lemon at yung pinaka-cloves po, idirekta nga lang itong ilagay o itusok paikot doon sa mismong lemon natin. Sa pinaka-cloves, depende sa dami ng ating kakailanganin, maganda rin madami para mas lumabas ang aromang amoy at napakaganda rin talaga ang dala nito. Atingan nga nitong pinaka-cloves natin to yung parang kahoy. Napakabango ng aromang dala, lalo na rin dito sa pinagsama natin, kasama na rin ang yaman ng citrus ng pinaka-lemon natin. Pagkatapos ko nga po ilagay, heto na nga ang aking ginawa. Sobrang bango rin talaga na mas tumatagal at nakakatulong lalo na rin sa pinakaayaw natin. Napakasimpleng repellent, nakakatulong para sa mga lamok, langaw, ayaw na ayaw rin naman talaga natin lalo sa bahay. Dito nga po sa aking ginawa, nilagay ko lamang ito sa parting lamesa, kahit sa kusina pwede rin po ito. Dahil kadalasan nandyan ang pagkain natin, kadalasan naaamoy ng langaw, diyan madalas lumilipad. Dahil nga sa aromang dala ng cloves at lemon, makakatulong tong makataboy o hindi na rin basta malalapitan. Kahit saang parte ng ating bahay ay pwede to, sa ilalim man ng sopa ay pwede, para na rin sa lamok. Thanks for watching guys! Bye!